Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Back with me, DJ Lala, para sa ating programang biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso, love. Unang stop ng ating biyahe ngayong gabi sa hashtag biyaheng selos my love ay yung mga kabisyo nating kailangan nagpapalitan ng password. Naintindihan ko naman, some does this in their own free will. Like me, I don't mind kasi yung partner ko looking into my phone or reading my text messages for me from time to time, lalo na pag may ginagawa ako or busy ako and I know na importante yung text. I really do ask a favor na basahin nila yung mga text messages na yun. But, it shouldn't be a requirement na kailangan alam mo ang password ng partner mo sa lahat ng accounts niya. That's a misuse of the words loyalty and trust. Ang totoong mukha ng katapatan at pagtitiwala ay having faith sa partner mo whether you're checking or not. Maparaan ng cheaters, love, lagi nyo yung tatandaan. Even if alam mo yung passwords nila, if gusto talaga nilang mag-cheat, they will find a way to do so. So do yourself a favor, bawasan mo na yung stress ng buhay mo by staying clear sa passwords ng partner mo. If she or he eventually ends up cheating, then you'll know that he or she is not true to you. Heartbreaking, yes, but at least you got rid of someone na hindi para sa'yo. Gets? Kaya if I were you, wag mo nang alamin yung mga passwords na yan, sakit lang ng ulo yan at meet siya lang yan ng pag-aaway. I guarantee you that, okay? Second stop ng ating hashtag biyaheng selos ay ang mahaba-habang debate ng whether or not it's okay for you to be friends with your ex. Ako, love, personally, I think I am fine with my other exes. I mean, we do not hate each other anymore, but that doesn't mean we have to be chummy-chums. Alam mo yon? It's all about respect kasi, love, eh. Respect your current partner. If your current partner is uncomfortable with the idea of you being friends with your ex, maybe it's just but right na irespeto mo yon. Now, I know, some of you sasabihin, paano kung part siya ng barkadahan ninyo? Then, earn her trust. Earn your partner's trust. Do not give him or her the reason to get jealous. Stay clear sa mga biro ng mga barkada nyo when your partner is around para no awkward moment. And never confide sa ex mo about your issues sa current partner mo. That will just make your partner feel even more suspicious sa real score between you and your ex. Love, hindi niyo sila masisisi if una pa lang hindi na sila komportable sa friendship na meron kayo ng ex mo. So to help you decide sa kung ano ang tama at mali, just ask yourself. Constantly ask yourself. Ano bang mas importante? Ang ngayon o ang kahapon? Okay? Nako, sa mga love natin, again, if meron kayong thoughts to share about that, just share it sa ating page na DJ Lala Banderas. Nako, mahaba-habang usapan pa to, but for now, let's take a break before we continue on with our Diva playlist. Paalala lang muna tayo ulit, love. Sana po magtulungan na tayo para malagpasan na natin ang pagsubok na ito. Please, doble ingat tayo. Please, seryosohin natin ang social distancing and please, tiis-tiis muna, okay? Ito na nga po ang last stop ng ating biyaheng hashtag biyaheng selos. Para naman to, my love, sa mga partner na seloso at selosa. Love, jealousy is a sign of insecurity. I get it. You don't feel good about yourself. You're not that confident. Andun sa'yo lagi yung constant fear na paano kung makahanap siya ng iba? Paano kung makakita siya ng higit sa akin? Paano kung ipagpalit niya ako na iintindihan ko? But love, paano kung hindi? Paano kung sa kanya enough ka na? Paano kung hindi siya yung tipo ng taong naghahanap pa ng iba kahit meron na? Love, life is indeed full of possibilities, so learn to trust. That is one of the fundamentals of a happy and long-lasting relationship. Trust. Magtiwala ka hindi lang sa katapatan niya, kundi sa kakayahan mong mapanatili siya. Magtiwala ka na yung buong pagkatao mo, your entire being, is lovable and worth it. Doubting your partner is like doubting your capability to sustain a relationship.
lagi mo yung tatandaan, okay? Sa mga love natin, let's continue on with our conversation online. Like nyo na po and i-follow ang aking page, DJ Lala Banderas Facebook page. Meanwhile, kasama nyo pa rin si DJ Lala para sa programang Biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio, GV lang. Walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.